Okay, mga I love you. Happy Father's Day sa tanang mga gwapo nga papa. Paano ka pangalan tanang papa? Tanan nga mga asawa, kanak, kwanto mo sa inyong bana, at sa mga anak, kaksa din inyong papa o inyong bana. Okay? Okay, Tarungan, Jod. Pag-ibig ko sa'yo, kulay ibibigay. Pagkat ikaw lamang sila, ang tanging kong mahal. Lumayo ka man, ako naghintay. Ganyan kita. Tabi siya. Tabi siya. Okay. Kunin kayo yung tatay, mag-amputan. Kunin yung tatanano, let's pray for them. In the name of Jesus Christ of Nazareth, the Son of the living God, the God of Israel, we thank you, Lord, that you are God, ordained Father in this sanctuary, O Lord. And they are good men, O God, that you have chosen them. They are a man fearing you, accepting the Lord Jesus Christ as their personal Savior, and they are believing Jesus is sent by the Father for our salvation. And we thank you, Lord, that through that we become the children of Abraham by the blood of Jesus Christ. And we have now the favor from heaven. That's why, Lord, I declare power, I declare blessing, I declare peace, I declare good health to this father and long life, O God, in Jesus' name. As they manage their family, Lord, I pray that Thou wouldst prosper them, make them rich, O God, because they are your children. Lord, ang akong pag-ampo, nga madato sila, Lord, sa ilang pagkadato, naggikan gayon sa mga bana. Aron nga ang anointing nga giingon sa Biblia, magasubay o ikaw ang mahimayan. O sa panalangin sila, dihugin, habulin sila sa imong habilin na dugo. I declare peace, I declare shalom. Bless them in Jesus' name. Everyone say, Amen. Yalukan sa ilahang mga anak o sa ilang asawa ang ilang bana. Kiss the bride. Kiss the bride. Okay, wala yung tanaw. Halukin na lang ninyo. Lahat mo ito gabi